ito na naman tayo na hindi ko na mabilang kung ilang beses tayo bumalik dito sa Hilltop, Taguluan, Lanao del Norte. It's just because mga kaibigan ng Hilltop ay isa sa nagustuhan ni DJ Casper na puntahan. Kaya po mga kaibigan, bilang kaibigan ng isang buting mayor ng Taguluan, kaya todo support din ako sa pag-promote ng tourist spot ng Municipality of Taguluan mga kaibigan. And now, hindi lang sa Facebook natin ito ipopromote, kundi pati sa YouTube channel ni DJ Casper. At sa lahat po na nanonood ng aking sa hindi pa nakakaalam ng aking YouTube channel, kayo po ay mag-like, mag-share, at siyempre mag-subscribe po kayo. At hanapin po, i-search niyo lang po sa ang YouTube channel ni DJ Casper. Dugtungan nyo lang ng Maranao Vlog. And yes mga kaibigan, samahan po nyo ako na tuklasin at i-witness kung gaano kaganda ang Hilltop ng Taguluan, Lanao del Norte. Mighty Hilltop nga pala ang complete name ng itong lugar na to. So as I said mga kaibigan, hindi ko na mabilang kung ilang beses na ako pumunta dito. Hindi ko na mabilang dahil sa kadahilanan po mga kaibigan ay sobrang nagustuhan ko itong lugar na to. Yun na nga, sabi ko nga, yung feeling na parang nasa kulap ka, dito mo yan may experience mga kaibigan. Yes, itong lugar na to, talagang masasabi mo, you never experienced before. Kaya ito na, halin na kayo, sama nyo ako, ha? Anyway, thank you so much guys. Ito na, mamaya baka makakausap natin si Mayor para naman kung ano ba ang update regarding sa kasi itong Mighty Hilltop is developing tourist spot in Lanao del Norte. Kaya siyempre mga kaibigan, lalo na sa Filo Maranao at kalapit bayan ng probinsya ng Lanao del Sur at Lanao del Norte, supportan po natin ang sariling atin. Yes. Kaya po ito na mga kaibigan. So ito yung mga kaibigan siya, cottage siya pero look parang sinaunang panahon na anong tawag nun? Vapor, di ba? So ongoing pa yan. So inshallah ito po yung mga kaibigan, ito yung sinasabi namin na swimming. And good news sa lahat po ng hindi pa alam, nag-operate po na po ang ng shipping line ng Hilltop. Ayan, may marami ng sige, sumbungan natin ha. Ayan po mga kaibigan. At mamaya susubukan natin yan sumakay dyan para ma-experience natin, ila-live natin. Kaya sama niyo po ha. Kaya stay watching on my Go Live. At ito ang aking kaibigan si Marites. Hi Marites. Sige, magay ka. Yan ang mga suki natin dito. Kung saan ay naging close kami dahil sa anong pangalan mo? Bago ka dito Chineta. Ito si Pre Albi. Bro, yo. At yung isa, ay dungo ka muna dito saglit. Balik ka muna. Anong pangalan mo? Alisa? Wow, ganda mo ha. Yari ako sa misis ko. Sige. So sige po mga kaibigan, ito tinutoklas po natin. So ilang beses po tayong nag-coverage sa pag-develop. Kasi si DJ Casper tinutukan talaga ang pag-develop ng Hilltop. Kaya ito mga kaibigan. So actually mga kaibigan, hindi lang sa Facebook Live ni DJ Casper pinapromote, kundi pati sa Radio Dance lang. Yes. Nakakataba ng puso na mayroon tayong ganitong tourist spot. Ayan. Sa wakas nakita natin si Mayor.
Mga kaibigan, huwag kayong maingay. Ito po ang sinasabi kong buding mayor ng Taguluan. Ito po mga kaibigan, yung sinasabi kong kaibigan natin na buding mayor ng Taguluan, which is talaga naman ginagawa ang lahat na mapaganda ang kanyang bayan. Kaya mga kaibigan, we are so lucky na nadatnan natin dito. Kaya maya-maya konti ha, interview natin. Ito, ayan po si Mayor, yung malagi. So, yes, sama niyo po si DJ Casper. Ito na, medyo okay na, malapit na totally, 100% is 60% ang development ng Mighty Hilltop. So, ayun si Kuya Popoy. Okay. So ito na, try natin i-grab this opportunity. Ma-interview natin si Mayor kung ano na ba estimated date na matatapos talaga ito at ma-develop talaga. So yun po mga kaibigan. So ang daming mga tao in fairness. Yes, kaya yan. DJ Walter excited. Kaya ayan yung asawa ko at saka kuya ko. So nandyan si Wonder Woman, Batman, si Panda, si Panda Babe si Superman, ayan si DJ Casper, Captain America. So, sama na ako na yung na unggoy na yun na swimming pool. Uy, ato pag deep line na target na December na ko mga operation na so swimming pool na ato na yung mga buwan material sa ibang bansa na coming. Ako na inipot sa ibang bansa. Wow. Dataran ng mga deep line na mga imported na buwan. Ganun po nga disenta rin po sa buwan na barko pirate ship pa so Pirate Caribbean, Pirate of the Caribbean. Coffee shop, mga Mighty coffee shop. So, aside from Mayor, mahal namin Mayor, pwede ba mag-overnight yung mga bisita dito? Para nag-accommodate kami ng nag-overnight pero dahil kulang pa yung mga facilities natin, basta hindi lang gaano karami. So ibig sabihin in the future na welcome talaga yung mag-overnight. At this time na mayroong limit. Dahil sa hindi tama siya. Sa ngayon, wala tayong function hall, wala pa tayong function hall, wala pa tayong hotel. So yan ang isikapin natin na pagkatapos nitong swimming pool natin, Infinity Pool. Infinity Pool ang pangalan tawag yan. Infinity Pool. Kasi from Mighty Hilltop, mayroon silang Infinity Pool. Mayor, anong mensahe mo sa mga kababayan natin, lalo na yung mga OFW? Kasi sabi ng mga taga-OFW na kababayan natin, pag uwi daw nila, hindi sila papayag na hindi sila makatungtong dito. So anyway, anong mensahe mo sa kanila? Lahat kayo, iniimbitahan namin dito sa Mighty Hilltop. Ayan. Welcome kayo.
lalo na yung mga kababayan natin na OFW. nasa ibang bansa. Yes. So, dito, pag nakapunta kayo, mawawala na yung mga problema ninyo. Parang nasa langit na. Nasa langit ka na. Yung feeling nasa langit na. Alright, thank you so much, Mayor. Ang aking buting kaibigan ng Mayor. Dati ka, ano ba? Salamat, Mayor. Okay. Sige, konsyal. Okay. Okay, so sige po. Ayan po, sa ating buting Mayor at alhamdulillah mga kaibigan, at pinaunlakan po tayo sa ating interview. So, ayun po, narinig po natin. So, ang dami po palang plano ang ating buting Mayor at naway makapagbigay inspiration sa mga ibang mayor sa ating mga ibang municipality, Lanao del Sur, Lanao del Norte, na sana maisip yung kagandahan at i-develop ang kanilang municipality. Ayan po. So, which is nakakataba ng puso na mayroong mga klaseng mayor na ganito na talagang todo ginagawang lahat mapaganda lang ang kanyang municipality. So nawa po makapagbigay inspiration ng ating buting mayor. Yes, mga kaibigan, na ang dami pang plano. So hindi lang Lanao del Norte, Lanao del Sur. O yan, mga kaibigan. So alhamdulillah, pinaunlakan tayo sa ating panayam sa kanya. At yes, ano yun, narinig po natin Infinity Pool, itong NUA SIP at saka yung SIPLAN. Yung SIPLAN totally nag-operate na, temporary pa lang yan. At ayan po, ipapakita natin yung SIPLAN. Ayan, ipapakita natin, bumaliktad. Ayan, sana ba yun? Ayun, ayun po. Ayan sila ayan. So by December talaga may darating na mga imported came from abroad, ibang bansa, na mga facilities ng mga zipline at saka dito. So wow, nakakataba ng puso talaga mga kaibigan. So mas lalong excited, nakaka-excite yung na may mga di-import pa na galing labas ng ano. So anyway, ayan po ayan. So ang ganda talaga. So ayun, ito pang napansin ko. Ito pong napansin ko, dati may heart na inaapakan, ngayon may heart na kung saan pwede kang pumaloob. Ayun, ayun yung bata Ayan mga kaibigan. So ganda talaga. Ganda talaga ng Mighty Hilltop. Ayan. So ito po mga kaibigan, tanaw po natin ang Iligan City. Kaya ganda dito. Ayan po ang Iligan City. Ayan po ang Iligan City po mga kaibigan, kung saan nakikita mo. Ayan. Ayan po yung siyudad ng Iligan. DJ Waldrex. Ayan. So ang daming tao ngayon. Ayan po. Okay mga kaibigan, muli po ako po nag-i-invite sa inyo sa aking YouTube channel. Pag-subscribe lang po ang YouTube channel ni DJ Casper, DJ Casper Barana Vlog. Okay, at pag-like po ang ating so yun. Nawa po inyo pong suportahan ng ating YouTube channel. At ito inshallah i-upload natin yan. Itong video na to. So ito yung mga DJ Casper and Company. Ayan. Kaya agyat ako sa may NUA. So sabi nga ni Mayor, ito daw ay isang coffee shop. So, ayan, ganda, no? So, just imagine, pag matapos na to, yan, dyan siguro, yung sa may cashier at saka, kung saan pwede kang, mag-order. Dito yan. So, napakaganda mga kaibigan. Diba? Okay. So, yan po.
So akyat tayo sa taas para po makita nyo. Ito yung daanan niya. Allah ka, bunti ka na. So, ito mga kaibigan, ipapakita ko rin kung ano pa ang pwedeng puntahan dito sa Mighty Hilltop. Ayan ongoing development ang ng pag-develop dito sa Mighty Hilltop. Ayan pa may mga ilalagay pa diyan. Ayan, kita nyo. At ito naman sa baba is yung mga sabi nga ni Mayor, infinity pool daw. Ang tawag niya dyan. So aside from swimming pool na hindi pa tapos, ayun, mayroon pang isang puntahan dito. Kung nakikita niyo yung maliit na lake, yes mga kaibigan, kung makikita niyo yung maliit na lake, yan, may mga bangka po dyan at pwede kayong mamangka. Sa hindi marunong hindi nakaranas ng paano mamangka, ayan, pwede. At tingnan nyo, yung ugis ng lake dito hindi to sinasadya napansin ko lang parang hard. Di ba mga kaibigan? Parang hard, kaya ang ganda. So, yes mga kaibigan, ang daming ayan po yung zipline po, ayan. So hanggang sa dito siya. Okay? Galing ka doon, tapos pababa ka dito. Ayan. So saan pa? Ayan mga kaibigan. So ito. Ayan, dami na. Yes. Ayan po yung So daming na. Ang dami nang pumupunta dito. Kaya po mga kaibigan, so muli po magbabalik ang go live natin magbabalik lang po mamaya ang ating go live.